welcome back again to my channel. So it's me again, Kim Cortez, ang iyong tunay na ka-Barbie. So for today's video, meron ako ipapakita sa inyo. I-share ko lang sa inyo itong nabili kong bagong produkto. I swear to God, ayaw nyo siyang bilhin dahil sobrang nakaka-addict itong produkto na to. So, eto na nga guys, i-share ko na sa inyo kung anong produktong ito. So, it's what they call, it's a multifunctional cleaning instrument. So, actually, nung nabili ko siya, I heard a lot of reviews about this. So, it can help your skin reduce wrinkles or kaya if you want i-vacuum natin yung mga blackheads natin or whiteheads. So, actually, it really helps for blackheads talaga. Sobrang napaka-effective ng produktong ito. So, si Multifunctional Cleaning Instrument. So, ito yung nasa loob ng Multifunctional Cleaning Instrument natin. So, ito siya, itong thing nito, ito yung instrument that parang, ito yung nagvo-vacuum ng, kasi nilight ko siya, in-on ko siya. So, ito yung nagvo-vacuum ng ating mga whiteheads, imperfections, blackheads, so yung mga ganun. And then, this portion here, ito yung on button natin, if you can see. So, the first light is, yan lang yung number 1 na mahina. And then, second light, if gusto nyo pa siyang palakasan talaga, yung vibration. So, later on, ito-try natin, ma-feel natin to kung gaano siya kalakas. And then, yung third light, so this is the third light na yung pinakamalakas na talaga. Kung sadyang, ang dami talaga nating mga blackheads dyan. So, gamitin natin yung number 3 para talagang ma-vacuum at makukuha natin lahat ng dumi dyan. So, ito yun. So, i-long press lang natin itong button ulit para i-off. So, pag i-long press mo siya, then it's automatically off na siya. Okay, so this is the use of this instrument. So, itong multifunctional cleaning instrument, so, na-YouTube ko siya. Tingnan ko kung ano talaga yung mga uses ng individual rounds. Kasi meron siyang mga, I think it has 5 parang rounds, or I don't know what you call this, pero ito, this is the thing, meron siyang 5 rounds dyan. And then, each of this thing, meron siyang kanya-kanyang uses. So, later, i-show ko ano mga uses niya. So, at the back of this box, nakalagay dito kung ano yung instructions, security tips, and ano yung function ng ito. So, meron siyang anong ibig sabihin nito, the light and the vibration. So, meron siya. And, so, first tip na nilagay dito, sabi is, please operate on the back of the hand skillfully before you use it on your face. Kasi move from the top to bottom during the use. Do not stay in the same place. This can cause redness of the skin. So, upon trying kasi this one, kailangan from top to bottom talaga. So, pag ganun talaga siya, ganun. Para hindi tayo, maiwasan natin yung redness. Kasi ito kasi para siyang vacuum eh. Vacuum cleaner talaga siya. So, kapag trinay mo siya, so dapat use it very, light lang talaga. Huwag mo siya idiin. Kasi pag dinidiin mo siya, it can cause redness. So, dapat isang ganun lang. Tapos, next na naman, ganun na naman. So, ganun. So, yun yung first step na nilagay niya dito. So, second is it is recommended to use with the derived lotion or ferment with warm water on the cleaning area before using the cleaner. So, sabi kasi nila guys, before you use this, kailangan mag-steam muna tayo sa mukha natin. So, yung ginawa ko, yung trinay ko, syempre wala tayong mga steam something dito sa bahay. So, trinay ko yung, nagpa-boil na lang ako ng water. And then, once boiled na yung water, so you put your face
hindi man ilagay talaga. Parang ilapit mo lang yung face mo doon sa boiling water para lalanghapin ng face mo yung init para mag-steam siya. Para could open the pores. Once open yung pores mo, so it helps mas mabilis na matanggal natin yung mga blackheads tsaka whiteheads dyan. So, yun yung dalawang tips na nakalagay dito. So, this really I follow kasi para magawa natin ng tama yung para dito talaga sa multifunctional natin. And then, next is ipapakita ko yung individual uses nito kasi meron daw siyang uses. So, first, this one muna. So, this thing kasi as you can see, meron siyang parang silver lining. This helps the microdermabrasion para if you want to use this, this helps daw to exfoliate the skin. So, pag ilalagay mo siya, ganun lang guys. Yan. So, this helps to exfoliate the skin daw. And then, if meron ka dyang mga acne scars, or kaya meron gusto mo yung mga deep acne or deep pimples na gusto mo matanggal. So, this is the use of this. Meron siyang silver lining na color dyan. Yeah, yun. So, it helps daw to exfoliate the skin. So, para sa mga girls or sa mga boys that you want to exfoliate your skin and matanggal or mag-reduce yung acne scars. So, this could help, guys. And then, ito po yung first. So, second is, ito siya. So, as you can see, pointed. Pointed siya kasi, para talaga to siya sa mga nose or yung mga may hirap na areas na like here. Like, dito, yung mga ganyan. Or kaya, yung mahirap tanggalin yung na mga maskip-skip na dyan. Yan. So, pwede to. So, ayan, i-on ko siya. So, pwede siya dito, or kaya yung mga lines here, or if you want here, yung mga may hirap na naman area, so, pwede mo siyang gamitin. So, this pointed one, it helps remove yung mga maliliit na whiteheads or blackheads na nasa gilid. So, for ito, pinakamahirap kasi tanggalin yung nasa nose natin. So, this pointed one could help reduce yung mga mahirap na yung mga liliit. So, dyan. Dito. Actually, dito malapit sa may mga nose. Yan. So, yun po yung use ng eto, the pointed one. And then, third is this one. Ito yung third. As you can see, big hole. Ito yung pinamalaking hole sa 5 na round. So, ito yung pinakamalaki. This one daw helps daw sa overall face mo. So, if you want na first ito muna gamitin, mas better. Kasi ako in my experience, trinay ko ito muna bago yung iba para lahat all over your skin. So, makuha niya muna yung mga yung mga excess dyan ng mga makeups. So, yung para sa mga girls na mahilig mag-makeup. So, ito muna first para makuha natin yung pagkatapos natin mag-wash ng face, makuha natin yung mga meron pang naiiwan siya ng mga makeup natin. So, ito ang use niya, itong big one na hole. And then, function na round. So, ito yun. So, you can see, siya, oval thing. Oval, siya. Pa-oval yung niya. Pa-oval yung shape niya. So, pag ganun. So, this one daw helps reduce wrinkles. So, para siya sa mga, eto dito, side. Yan. If you want yung mga wrinkles din kayo dito sa cheeks. So, para if you want to remove wrinkles or get to lessen the wrinkles lang, so, use this oval one. So, ito yung use ng oval one. Oval na shape. So, and lastly,
lastly, this one. So, yung shape naman ng last, ito. So, it's a circle. It's a circle shape. So, actually, overall na daw to siya uses. If you want me parang ayaw, or okay na yung face mo na natanggal na yung mga blackheads mo dyan. So, this is the last 5 shapes or rounds na uses niya. So, ito yung 5. And then, this thing naman, kasi if makita mo siya, meron siyang parang rubber band patawag dito. Actually guys, meron siyang free na ito. Honestly, I really don't know nung dumating sa akin yung produktong ito. So, I really don't know what's the use of this. Pero, nung na-research ko siya, so, para pala siya dito. Yan. If nag-loosen yung hole dito, pwede mo siyang palitan ng... So, guys, itatry na natin tong multifunctional cleaning instrument sa isa kong sister Rakas. So, nandito siya ngayon para i-demo natin kung paano to gumagana. So, ayan na siya. Ayan na siya. Pwede ka nang pasok mga ka-Barbies. So, ladies and gentlemen, presenting to you my model for today. So, itatry natin ito sa kanya. Parang demonstration. So, first is, ipapakita ko muna kung gaano kadumi ang mukha niya. So, lapit ka muna. So, yan. So, yan ang mukha niya. Makikita nyo guys, ang dami yung mga anik-anik dyan. So, i-light muna natin para makita natin kung ano yung kailangan natin i-ayusin. So, ito. So, first is, the first light muna, yung number 1, para mahina. So, dito tayo. Yan. Pasok mga ka-Barbie. Yan. So, itry natin first dito. So, pag... wag mo siya doon idikit ha, kasi pag dinidikit siya, sinasak niya pati yung dugo mo. So, first is from, yan, to up. Para ano talaga, so, mag-start po talaga sa ilalim, papunta sa taas. So, move from bottom to top. Ayan. So, guys, medyo may nakuha na akong ano. So, effective siya. Ayan. So, kung nakikita nyo, tingnan nyo po, nag-red na siya, pero kumikinis na po siya. So, nagsastart na po yung ano, nagsastart na yung effectiveness ng product ito. Ayan. So, ikutin nyo talaga guys para lahat ng ano. So, itong portion na to medyo sensitive siya. So, hindi ipapagalaw yan kasi kung kitang-kita nyo naman, gawa ni Vicky Bello yan. So, mahirap. Baka wala na siyang ilong pagkabukas. So, ano bang sasabi mo? Sakit. Actually, masakit siya guys, pero tiis ganda tayo dito ngayon. So, mamaya ipapakita natin kung anong naging anong effect ng dermabrasion. So, ayan na po guys. Ayan, medyo nakikita na natin yung ano, yung effectiveness. So, mag-red na siya. So, I recommend guys to use talaga before bedtime. Kasi pagka umaga mo siya ginagawa, klaro yung redness dyan. So, yung mga sa cleaning instrument natin. So, tanungin natin siya kung ano yung experience niya, tsaka anong nangyari sa mukha niya. So, kitang-kita yun naman. Medyo nagsishine na yung mukha niya, tsaka tumangos na yung ilong niya. So, kasama yun siya. So, ngayon, okay, dito kalapit ka. Huwag kang maya sa camera. So, anong masasabi mo sa eto, multifunctional cleaning instrument natin? So, I recommend you guys na gumamit ng multifunctional cleaning instrument kasi pinapakinis niya yung mukha mo at the same time, madaling nawawala yung redness after using this product. So, thank you everyone and thank you for watching this video. I hope you like it and please don't forget to comment down below and click the subscribe button. So, thank you mga ka-Barbies!